share ko lang tong H4 conversion sa para mapwede sa H1 ata ito. H1, hindi ko alam. T19 pala, T19. Oh, ito siya guys. Ito binili ko to para sa sasakyan ko. Kaso yung isa nag-flickering light. Pundi yung low. Bala ko sanang isauli. Hindi na lang kasi lumampas na kasi sa sa 7 days replacement. Pero may warranty naman, pero hindi ko na dahil baka matatagalan rin naman. Ito yung isa hindi. Ito kinonvert ko. May nakita kasi ako sa YouTube sinunod ko, pero iba yung sa kanya. Iba yung sa kanya. Sinunod ko ito. May butas, binutasan ko rin. Sinunod ko. Nung una, ito ginamit ko. Ito, hindi siya compatible sa sa headlight ng MIUI. Parang sabog yung buga ng ilaw. Pero maganda rin naman, maliwanag din, pero walang sabog. Dapat ganitong klaseng lead na gamitin nyo. May high at low ito. At sa niya, connector niya, bili kayo nito. Mabibili nito sa sa auto shop. H4 socket. At na ako, ginawa ko itong ganito, yung same sa tri-lead na sinunod ko na lang yung sa motor ko. Meron din ganito doon para if mag-replace ako ng ilaw, madali lang. Maganda siya guys. Ito nabili ko to 799 po ito sa sa Lazada. At may voucher ako na na lang 755. Ingat po kayo sa pagbili dahil kagaya ito sa akin, may factory defect. Nagdi-defect na siya nung 10 days na. Itest nyo muna pag bumibili kayo para hindi masayang yung pera. At least sa 7 days ma-refund kayo ng pera nyo, or i-replace ng another ganito na klase na H4 bulb. Ito pala yung pinabubutas ko. Same dito. Binutasan. May butas ito. Yan. Sinunod ko lang ito para paglagay doon sa MIUI, saktong-sakto lang talaga. Same lang naman sila. Wala namang pinagkaiba. Okay. Same lang naman sila. Okay. So, sample video. Low, high.
Ganda sa ilaw.